Ate, ito lagi ta sa buwan lagi kay mo ito tayo labos yun. Magtagbo sa tinila kay. Magtagbo ito sila ito. Ay! Tatay ka doon lang yan. Punta tayo doon bilang bisyo. Bisyo? Ano meron dito? Sige. Ikan ako lagi. Gusyon, nagbagon. Lagi. Ay, kubo, kahit, bunti. Ay, kubo, kahit. Hoy, Busyo! Ano ginagawa niya? Nabubuwang na kayo dyan! Oy, nandyan naman pala kayo. Matagal na kayong nagbubuhat sa inyo eh. Magandang araw sa inyo, boss. Ano gagawin natin ngayon? Lang muna kami. Total, nandito na naman kayo. Marami tayong gagawin doon sa likod ng aming farm. Yes. Doon tayo. Punta tayo doon. Sige, boss. O sige, sunod kayo sa amin. Sige, boss. Bilis, bilis. NANI?! So ngayon, mag-assign na tayo kung saan kayo ibubutang. Ikaw, Digong. Tukoy, alika. Magdali! Kamanduhan ni Gugulot. Ato, kanang mga baliungan, tapukay ato itong mga dapit ha. Magdali! Tingnan nyo. Ikaw, puti yun, o kakulok. Hugasin itong baboy, nagua. Hugasin niya, bilis. Bilisan nyo! Tara, boy! Butiyo na. Bilisan niya, kailangan hindi matutugay. Babas! Kayong dalawa. Buyabak at si Kote, magpapail kayo ng kahoy doon. Bilis! Doon, bilis! Oo. Kayo. Bila naman tatlo. Sorry, bro. Huwag mo akong supakin ha. Sisipahin kita dyan ha. Sakayin nyo yung lupi namin na kukupusin nyo. Magbugunit kayo ng hindi kayo mahuhulog. Kasi yung magbugunit. Magbugunit kayo yung masasaktan. Bilis! Ano ginagawa mo yan, Buknoy? Kawayan, kinatawan ako kanina. Okay, limits meter. Ang tagal naman ni Boykit at yung horror doon. Busyo. Ha? Asa na kayo yun sila? Tagal na tayong naghuhuwat. Tagin na yung tayo ko, pre. Bakit ang tayo mo? Ang baho pala. Ay, inimbot ko. Buti sa'yo, baho. Akin. Akala- Humot kayo. Humot kayo. Tingnan mo ako, pre. Bakit gayon ka na kayo? Di bayad. Bakit ngayon pa lang kayo ha? Tumae kami doon. Ang baho pala, panto, gara. Nanimaho nagtae. Sige. Bilisan niya. Magdadaro kayo doon sa Tagal na kami tawid. nagbuhat sa inyo. Bagal yung lumihok. Ay, paano ako magdadali? Bilis! Bilis na, bilis! Wala akong may Tara na! doon. Bakit ang sandugan niyo dyan? Tagal-tagal yung... Ayun o! Marami pa doon! Mauotto na lang. Wala pagyapon kayo nahuhuman. Ilang beses na itong naguhulot ang nagtihintay. Ayun pa o! Tagal. Dadaliin nyo yan ha. Sige, bilisan yan! Dalilin yan! Ang dami kami sa mga kaupa ninyo. Sige, boss. Bilis! Ba't ang tagal-tagal nyong bumuhos ng tubig ng baboy? Ang baboy! Huwag ka pa kayo! Yun! Kasi boss! Huwag kayo, boss! Sige! Tagal-tagal na! Bilisan nyo! Okay, pati yun! Ikaw, kulot ya! Huwag ya! Bisa mo yan pong kulot! Tanggal mo naman! Bilisan nyo! Bilis! Ano siya nasasabi mo? Alam, pinagyaw-yaw nyo dyan. Wala po, boss. Daliin nyo yan! Ang bakal-bakal!
Kami na pong dalawang hindi natapos. Marami pang iba. Marami pa iba doon. Bilisin nyo dan. Matatanggal naman. Mahapon na lang. Mahapon na lang. Malapit na mamubuntag. Wala Kano pa ka ang amis sahod namin dito, boss? Huwag kayo magtanong na sahod. Isipin nyo kung malalahiro kayo. Malalahiro kayo. Malalahiro kayo. Bilis, bilis. Kayong mga pera. Sige, isa yan. Punta pa namin yung mga kasama nyo. Yes. Yung snack namin, boss, ha? Huwag mong kalimutan. Oy, kabon boss, anong ginagawa mo na? Ay, kahoy na naman kayo dyan. Bakit hindi na kayo subaka? Kabon boss, Kaya limpinig lang. sakayin mo na. Nga, limpinig. Ayan, nagreklamo lagi. Sipain kita dyan eh. Okay, Sige na. Saka na, saka. Gamong buha nga, bu. Huwag ka na magsubak-subak sa busing. Bilis! Ay boss, may hakak boss. Dali! Kahiman! Liso ah! Liso! Kanang gamay, ang bunga ayaw ng daghan. Kaya naghuot. Kana, kana. Kana ba, kana, liso ah, tuyo ka ba, tuyo ka. Kana ba, handa pa sa balwa, kana. Oh. Okay. Agpasay kahoy ka naman dyan. Ikaw ba, ikaw, tapos na subaka, ikaw hindi ba? Subaka ka. Bilis. Magkaon. Bilisan mo. Dali na. Kaya ikawan nun. Tagapangupas. Malapit na umuulan at umiinit oh. Kaya kay Tayo po. Taro nga pa, magdarap, dalian ninyo. Kapag may ipadaro ato. Sige, sige. Tayo na hakak ng uban. Pagdali na diya, kaya kung ato sabi sa mong ipadaro kay aron mahuman to, magtanom, tag-humay. Kakainit. Sikit ko na. Bakit ang tagal-tagal dyan? Ano, boss? Ka naman? Bagal-bagal. Ha! Lakaw! Ha! Pagdali ha! Ay magbukas na humay. Ha! Ha! Bali, bali, bali! Tuyok, tuyok! Ha! Ha! Dire, dire! Dire yun! Ha! To! Ligay kang kabawa ka, ha! Yung paluha ka, to! Sagad! To! Wow! What's up, mga kabirgir? Shout out! Shout out ko ni Miguel Morales. Shout out ni mo. Shout out ko ni Siang Bisiri. Shout out ni Dominic Timpas. Ako yaw. Shout out. Shout out ko ni Clay Sapisere, ako madam-madam kayo. Shout out ni Madam. Shout out ni Alvera Arañez. Shout out ko sa kong ex. Shout out ko ni Musculo kay Patrick. Shout out ko ni Marvin Garcia. Kan, taga, ano, bayan ko na na. Shout out ko sa naghatag og paniuto nila kay wag ko kaon si LC Membrana o si Joanna. Hindi. Inday, ngit-ngit. Oh. Okay, to like, share, and comment. And subscribe! Mama, a party girl, she just want to have fun.